kasi nasa bahay sila nakatira eh. Kung baga is ano, kung kailangan sila ng amo nila, kailangan nilang magserbisyo. Kaya yun kasi ang hirap na trabaho sa ano, sa mga OFW, yung mga nagtatrabaho sa bahay. Kaya saludo po ako sa kanila. Ang hirap ng trabaho nila. Tinatawag pa nga nila ng ano yun eh, daro daw. Sa Bisaya pa daro. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's video, ayan, mag-ano naman tayo, mag-walking na naman tayo guys. Ayan, while walking po, kailangan po tayong tingin-tingin sa kaliwa. Ayan. Tapos sa harap. Ayan, ito lang po yung ano, daily routine ko. After work, uwi sa bahay, maglalakad lang para exercise. Ayan. As you can see, ayan po, mayroon naman pong sunstorm. Ayan, may sunstorm na naman. Ayan. Lagi lang dito nag-sunstorm. Nag-sunstorm pa, mainit pa. Ay nako. Sobrang init ngayon guys dito ngayon. Ang oras pala dito ngayon sa Kuwait is 8:25 in the evening. Ayan, mainit nga sa gabi, lalo na pag umaga. Pag may araw, oh my goodness. Sobrang init talaga. Grabe dito guys sa bansang Kuwait. Parang impyerno. Umaga man o gabi, mainit. Grabe. Pero ito, naglalakad pa rin para exercise din ba, para pawisan. Ito po yung buhay namin dito sa abroad. Dito, lalo na sa Middle East country. Hindi po madali kasi yung klima dito, grabe, sobrang init talaga. Ayan guys, bago po tayo mag-continue, ayan, sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga latest videos, sa aking mga new video. Ayan. Ang hirap talaga sa ano, hirap talaga ang trabaho ng OFW. Actually, yung mga nagtatrabaho sa labas, sa mga mall, sa mga private company, okay lang. Hindi masyadong mahirap. Kasi ano kami, kumbaga is meron kaming freedom. Kasi ano lang ang trabaho lang namin talaga is 8 hours. At saka yung the rest na excess time, overtime na yun, babayaran na yun ng kumpanya. Pero not all the company nagbabayad sila ng extra time ng cash. Kadalasan din po is offset. Kung may sobra kang oras sa trabaho mo, kunin mo na lang siyang off. Para ano din sa kanila, para iwas gastos din. Pero ang mas mahirap talaga na trabaho guys, yung mga nagtatrabaho sa bahay, yung mga housemaid, yung mga nag-aalaga ng bata, at saka yung mga nag-aalaga ng mga matanda, yung mga nagtatrabaho sa bahay, mga nagtatrabaho sa bahay. I am so proud of them po kasi mahirap po talaga ang trabaho nila. Hirap ng trabaho nila guys kasi yung trabaho nila is more than 12 hours kasi nasa bahay sila nakatira eh. Kung baga is ano, kung kailangan sila ng amo nila, kailangan nilang magserbisyo. Kaya yun kasi ang hirap na trabaho sa ano, sa mga OFW, yung mga nagtatrabaho sa bahay. Kaya saludo po ako sa kanila. Ang hirap ng trabaho nila. Tinatawag pa nga nila ng ano yun eh, daro daw. Sa Bisaya pa daro. Kumaga yung trabaho nila is kayod kabaw daw. Oh, kasi grabe, all around pa yan sila. Kaya tayong mga nasa mga private nagtatrabaho, maswerte din tayo. Kasi hindi po tayo hawak ng amo natin. Kung tapos na yung trabaho natin 8 hours, okay, bye-bye, masalam. Pero sa kanila, hindi, kasi doon sila sa bahay nakatira eh. So, hawak sila sa amo nila. So, anytime, pag kailangan sila ng amo, ay kahit tulog pa yan sila, kailangan talaga nilang magising. Unlike sa amin,
sa mga nagtatrabaho sa private or nagtatrabaho sa mga mall o kahit din sa sa government. Kahit anong oras pwede kaming gagala. Pag may off pa kami, yung mga yung mga nagtatrabaho sa bahay, hindi yan sila palaging lumalabas. Mas gusto pa nilang magstay sa bahay para iwas gastos. Actually nga, mas tipid sila mas tipid yung mga nagtatrabaho sa bahay. Kasi hindi sila libre na sila sa libre na sila sa bahay, libre pa sila sa mga gamit. Pero I think hindi naman ata lahat na libre. Pero ang advantage lang nila yung libre sila sa bahay. Pero ang nakaka-disadvantage din is hindi sila makagala-gala anytime. Unlike sa mga nagtatrabaho sa labas, anytime, basta tapos na yung trabaho, 8 hours lang naman tapos na. Pwede na silang kahit saan na pupunta. As long as na meron kang visa, hindi ka TNT. Kasi pag TNT ka rin dito, pag may pulis ay lipad ka rin, takbo ka na. Huwag ka lang magpapahuli kasi kung mahuli ka, lagot ka. Presohon pa ka before ka deport kung saang country ka, kung taga saan ka. Kaya hindi talaga lahat ng abroad maswerte. Meron ding malas. Kaya tayong mga naswertehan, be thankful na lang po tayo. Huwag po tayong magreklamo. Diba? Marami pong tao ngayon ng maraming tao ang gustong mag-abroad kasi siyempre sa abroad mas malaki yung kita. Kasi sa kasi like me sa Pilipinas. Yes, may maganda akong trabaho doon sa Pilipinas kasi mostly nagtatrabaho ako doon sa Pinas sa office. Pero lang doon para sa akin lang ewan ko lang sa kanila. Kasi ako practical ako na tao. Hindi ayaw ko yung yung forma lang. Ayaw ko ng ganun kasi anin mo naman yung forma kung wala kunti lang yung income mo. So paano ka makatulong sa sa pamilya mo o makatulong sa sarili mo para ka mag-improve. So kailangan mas wise ka, madiskarte ka. Anhin mo naman na yung posisyon kung mababa naman yung sahod, di ba? Ako actually, if you have a position, advantage na yon, pero meron ding mga may posisyon na mababa yung sahod. So if I gonna choose, mas okay na din yung hindi ka manager o hindi ka assistant manager, pero malaki naman yung sahod mo kasi depende kasi yan may company kasi na nagbibigay ng malaking sahod even though wala kang posisyon. Pero kung may posisyon ka, malaki din mayroon ding kumpanya nagbibigay ng malaking sahod pero grabe din yung trabaho, super pressure. So kung ano po yung meron tayo, just be thankful, especially sa sitwasyon ngayon na merong pandemic. Kaya sa mga sa mga malaking sahod dyan, malaking kita, baka naman share nyo naman yung mga blessings nyo sa pamilya nyo o sa mga taong nangangailangan. Yung lang ba, yung sobra. Kasi sabi ni Robin Padilla, ang sobra daw is hindi daw yan para sa atin. Daw yan, kailangan ipamigay sa iba. Kasi guys, ang pera po, lang naman yan kumbaga pinahiram lang yan sa atin ba. So kung mayroon tayong pera, di tutulong tayo sa mga taong nangangailangan, di ba? Sino bang approve dyan? So lang guys, sa panahon ngayon, be wise lang po. Be wise at saka be wise, be thankful, and always share your blessing. Kasi kung mamatay tayo, hindi natin madadala yung mga kinikita natin. So, kung meron kang sobra, maliit man, okay lang yung maliit. At least nakatulong, diba? Ayan guys, thank you so much po everyone sa panood sa aking video. Sana po mag-ingat po tayo at huwag niyong kalimutan pong mag-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Thank you for watching.
See you next time. See you to my next video. Bye bye everyone.